Mabuhay mga kamag-aral! Nandito ulit si Maymay upang kulitin kayo. Ready ka na ba? Kapag may gusto kayong makita, ano ang parte ng katawan na kailangan? Tama! Ang ating mga mata. Kapag mayroon kang gustong amuyin, ano ang parte ng katawan na gagamitin? Mahusay! Ang ating ilong. Ano naman ang parte ng katawan na ginagamit sa pakikinig? Magaling! Ang ating mga tenga. Kapag mayroon kang gustong tikman na pagkain, anong parte ng katawan ang gagamitin? Nakuha mo ang ating dila. Dahil natikman mo na ang pagkain, oras na para ito ay nguyain. Ano ang gagamitin mo? Oo, ang ating mga ngipin. Ano naman ang sinusuklay mo? Tama ka dyan! Ang ating mga buhok. Kapag may gusto kang hawakan na bagay, ano ang iyong gagamitin? Nakuha mo ang ating kamay. Itong parte ng katawan ang ginagamit natin sa paglalakad at pagtakbo. Ano ito? Bilib talaga ako sa iyo, kaibigan. Ang galing-galing mo. Ang ating paa. Ano ang tawag dito? Ito ang ating tuhod. Ano naman ito? Ito ang ating balikat. Pagod ka na ba? Sige, magmerienda ka muna. Paalam! Hanggang sa muli!